Ah, nee, das sind Sonnenblumen. Ah! Parang ano? Parang may tae ng ibon dun. Mama, Mama, like. Ganun palang lasa ng ano, tae ng ibon. Wala namang daanan dyan. Ah, Da kann man sich gut festhalten. Halte dich fest. give here. Ayun, oh, animal. Dali ah. Tingnan mo, sisilipin mo kung ano nandun. Oh! Matutulog ka sa salas ngayon. Oh, ayan. Tae ng kabayo. Tikman ko kaya to. Tawarin mo ako. Pagod na akong umasa. Higi! Papa, Papagitban. Expert si Jib. Kasi hayop naman ako eh. Ganun palang lasa ng ano, tae ng ibon. Medyo mapait-pait siya na ano, na parang ano, parang Jib, ano kinakain mo? ano to, yung ano, yung pinapakain sa mga ibon. Yung mga Seeds. at saka ayan oh, nakasulat dyan. Nussfrucht mix. Tignan nga sa ano mo, sa kamay. Ito yung mga pinapakain sa ibon. Ah. O, di ba? Kasi tayo po ay isang uri ng hayop na ano, kumakain ng ganito. da ist Pfütze. Zeig mal, Liam. Ja, da. Siehst du? Oh, da ja. Ich seh's. Hier, pink. Yan, doon nakapark yung aming sasakyan sa likod ng mga kahoy na yun. Ang liwanag dito. Mama, soll ich das anmachen? Hindi, Mama? Hindi na. Anmachen? noch nicht hier. Dito na naman kami, naglalakad. Mama, hier ist hier, wo wir. Yung dating gawi. Itesting namin tong laruan na to. O, yan. Dati aso, agure ka. Baka, This is 2 kilometer by the way. aso, okay. O, sige. Mann, Papa, schmeiß das nicht in meine Richtung. Da ist kein Batterie mehr. Ja, da ist keine Batterie mehr. Jetzt ist Wala nang aufladen. battery. Dapat chinarge nyo. Sana. Oo, kailangan i-charge to. Aus! Wala na kang battery mehr. Pinapractice sa bahay kanina. Ngayon, wala nang battery. So, nandito na tayo. Wala na. Kinuha nyo yung Warum charger hast niyo? du keine Wala. Batterie? Das ist zum Aufladen. Ja. Punta tayo dito sa may hunting house. Tignan nga natin ang view sa taas ng Jäger House. Ooh. Sa taas nitong hunting house na ito, dito binabantayan yung mga animal. Das ist noch ein Jägerhaus, siehst du's? Yeah. Ang problema ngayon mga kaibigan, ang lamig. Oh, ayan o. Nandito kami sa field. Ah, diba? Ayan. Kailangan titignan namin yung inaapakan namin kasi dito sa may field na ito, ang daming mga tae ng mga kabayo. Binagay nila para sa fertilizer. Oh, ayan. Tae ng kabayo. Tikman ko kaya to. Oh, May pumasok sa lahat dito. May pumasok sa bibig ko. May pumasok sa bibig ko. Ukot. Ay, may tae ng aso dito. Ante nga magnatuyan. O sige. Das ist echt. Kasi hindi lang tae ng kabayo, pati tae ng aso. Okay. Delikado to. Einen echten. Nein, Mami.
Oh, may ano talaga. Delikado to, oh, na ano siya. Oh Gott. Maulwurfhügel? Zu dem, Mama. Oh, subukan natin dyan. Subukan natin dyan, oh, mga kaibigan. Kung makakalusot tayo dyan. Ay, hindi yata. Hindi tayo, makakalusot dyan. Oh, my goodness, oh. Ay, hindi. Hindi tayo makakalusot kasi may tubig doon. Hier ist ein Weg. Parang kanal siya, oh. Da ist ein Fluss. Oh, Fluss. kita nyo yan? Hawakan mo to. Da ist ein Fluss. I-anuan mo ako. Tapos papakita natin yung way natin sa loob. Diyan tayo dadaan? Wala namang daanan dyan. Ay sus, Papa ist umgefallen, Liam. Hilf ihm. Scheiße. Ba't ganon? Kailangan tulong, Jim? Yung... yung ano kasi. Ano nangyari? Jim, Jim. Yung... hinawakan ko. Ito pala, yung mga... Ito, patay pala to. Akala ko hindi sila patay. Ay sus. Oh! Very Siyempre, dry. nung hinawakan ko, Mama, nagpag ganun ako. Mama, kannst Akin yan. Mama, der bitte. Ich will sie auch. Oh, ayan o. Oh, ito, nabali. Dito ako, hinawakan ko to kanina, kaya nabali, naisubsob ako rito. Ayan. Hindi tayo pwede rito. Hindi pwede. Walang daan, oh. Oh, ayan oh. Oh my goodness. Guck mal, der Meer. Walang daan dito. Da ist ein Weg. Oh? Da, guck mal. Oh? Tapos wala tayong lulusutan dito, oh. Hier kann man. Nee, wala. Talagang Da ist ein sa kasulok-sulukan. Pero hindi tayo pwede doon, anak. Aber da kann Hindi man- tayo pwede doon. Das ist zu viel Äste. Doon daw sa may kahoy na yun, may kahoy Kann doon, man oh. darüber gehen, Papa? Dito. Yan. Kann man darüber gehen? Tingnan natin. Gusto raw pumunta ron. Ja, ich hab So, ayan. entdeckt, Mama. Geh mal da hinten. Oh my goodness. Ja, Okay lang yan. da gehen wir nicht. Guck mal, da sind Oh! 1000 Äste. Grabe, mga patay na ano to, oh. Oh. Kaya naisubsob ako kanina. Ito. Oh. Kita nyo yan? Akala ko hindi patay. Hinawakan ko. Pero okay lang yan, mga kaibigan. Oh. Wow. May... Man, dito dyan ba? Oh, sige. Ay nako, madumi yung naano yung buhok ko. Hindi no. Okay. Tanggalin mo pag may nadumihan. Ay nako. Akala ko kung ano yung nangyari sa akin doon. Oh, dito naman wala, hindi pwede dito no. May Oh. tubig kasi. May tubig oh. Ayan. Ay nako. Kasi mga kaibigan, dire-diretso pala yung tubig na to oh. Gusto namin pumunta dyan sa kabila. Ayan. May ano dyan? Daan? Pero yung tubig pa rin. Ay may tubig pa rin no. Hanggang dyan naman eh. Doon na lang. Pumunta na lang tayo doon. Basta diretso na lang tayo dyan. Ay nako. My goodness. Ayan, meron daw silang natagpo ang daan. O sige. Pasok. Pasok. Kailangan lang tayo. Sige. Ito, kunin mo yung camera, mama. Kunin mo yung camera. Darüber steigen kannst du. Ich nicht. Dali ah. Liam, warte mal, Papa muss noch kommen. Papa,
Guck mal, es ist nicht so tief. yeah. pwede rito oh. Pwede Wala doon. masyadong tubig. Soll ich rüber? Oh, yan. O sige. Oh, da ist eine Flasche. Sandali, i-check ko muna bago may... Nee, But Papa, cook erst. nee. Da wird's Uy, tief. ano to, madulas. Madulas, Jem. Dali ah. Pero sa kabila, wala namang daanan, Jem. Masyadong ano. Das sind so viele Äste. Ay, oo nga no. Wir können da nicht, wir tun uns da nur verletzen. Da ist Hindi drüben tayo gar kein makakalusot Weg. doon, anak. Das nass. Kasi ang daming mga yung maliliit na... Huh? Da kan di man di kwa, oh. Saan? Dingi kayo nga di nga pag... Komm, ich Pag gehe yan? da. Komm. Uy, madulas dyan. Yan ang gusto ni Liam, may daanan na kahoy. Tignan natin kung pwede. May ano to, may tusok-tusok. Mag-ingat tayo ha. Ich gehe hier rüber. Ay, nako. At tapos, Soll ich hier durch? kasi ano yan eh, tubig na yan eh. Soll ich? Warte, Liam. Ich geh mal rüber, lass mich mal rüber gehen. Uy, ano to? Nee, der ist kaputt, Liam. Der, schau mal. Nasira. Wala kapot ito. Du kannst ja nicht drauf treten. Dann kippen wir es. Hm. May daan dyan. Aber papunta Mama, hier ist pero doch gar di ko alam kein kung Moment. paano tayo makakalusot dyan. Ja. Wala pa awan mo, tibunang tayo. Wala tayong itak. Oo, walang itak. Next time, kuha ka ng ano, yung para itakin yung ano. Itakin yung Yung mga... Ich gehe da rüber. Kasi nakakasugat naman yung mga ano. Warte Liam, warte. Baka malaglag ako rito kasi parang ano eh. Dali ah. Vor deine... Oh! Ich gehe auch. Du musst rüberspringen. Dali. Warte. Iano mo yung ano mo dito oh. Dito. Dito. Soll ich? Dito. Hier, drauf treten die. Gib mir die Hand. Ja? Okay. Si Mrs. naman, doon ka na lang. Ha? Bakit? Para mas maano doon. Mas? Mas okay doon. Mama! Dito na lang. O sige. Ganun din ang gawin mo para Mas para kay ano Liam. ko, ano ko yung muna yung... Mama. Keine Ahnung. Akin na yung camera muna. Madulas dyan. Halte dich fest. Gib hier. Mama, gut. Oh. Let's go. Hindi ako makaakyat dito oo. Upala yung camera natin Yan. Tapos ngayon, Wohin, Mama? Keine Ahnung. dito. Wo halt nicht so viel ist. Papasakta. Okay. Yan, du musst aufpassen Ah, mit deine yung- Augen, gell? Papa, Ja, geh die du Augen. vor. Geh du Ja, okay. vor. O sige. Ang problema, kailangan mag-ano tayo dito, mag-crawl tayo Sige. Pasok kayo. Pasok kayo muna. Okay. Dali Sige, mag-crawl tayo, mag-crawl. Liam, zieh mal die Mütze über deinen Kopf. I-ano nyo na lang yung ano, yung mga, yung bonnet. Weil unsere Mütze, die bleibt... Oh my goodness. Saan tayo napadpad dito? Was? Galit na galit na si Maria. Nagalit sa mga halaman. Geh mal jetzt. Hier ist kein... Ayan. Na, da ist der Weg.
Saan? Wala pa rin tayong mga madadaanan na ano. Ang daming halaman. Aber hier ist es versteckt. Was ist das? Uy, ano yan? Papel. Papel. O ano yan? May inano silang papel. So dyan na lang, no? Oh, da ist ein Weg. Welchen? Da oder da? Saan tayo? Oh, gerade. Ay, dyan, wala na dyan. Mahirap na dyan. Dito na lang. Dito ang pinakamagandang daan, oh. Dyan. So sige, let's go. Gehst du? Schaust die Augen, ja? Warte, sandali. Awanin der jacket ko na ikaw. Oh, ayan, oh. Da ist doch nichts passiert. Kung may nakitang tao raw. Ano bang ginagawa natin dito? Ba't kasi dito napili nating dinaanan? My goodness. May mga ano dun. May mga tao. Ayan, ay, may nagbibisikleta dun. Wala nang daan dito. Diyan na lang. Pumasok na lang tayo dyan, no? Dyan. Da ist ein Baumstamm. Ah, Oh, da ist ein Baumstamm, Papa. oo. May ano daw dun. Tignan natin. Oh, Papa. ah. Gumawa ng bahay-bahay dito. Saan? Ito, no? Saan kaya sila dumaan? Ang alam ko dun sa likod. Dun sa banda dun. Dun lang naman. Sandali, kunin mo yung camera. Ialisin ko muna yung kahoy na yan. Kasi hindi tayo makadaan. Si Liam okay lang kasi maliit naman siya. Alisin ko muna to. Wir sind gleich da. Liam, wartest du bitte? Es kann gefährlich werden. Liam, warte, ja? Weil ich kann noch nicht zu dir kommen. Papa, hier ist ein Weg. Ja, aber warte. Verstehst du? Wir können nicht durch. Sige. Okay. Yan. Mama, hier ist nicht da. Okay. Mama, der Oh, dito na tayo, oh. Ayun! Doon tayo dadaan. Vorsicht, Liam. Das ist voll gut gemacht, da kann man sich gut festhalten. Aber ganz vorsichtig. Oh Gott, da habe ich schon Angst. Mama, wir waren doch hier. Ja, Wir waren doch hier. Oh nee, da haben die tausend Filme. Mach das die Kamera gescheit. Au. Warte, Liam, warte. Ich gehe jetzt erstmal runter. Lass mal den Papa erst. Okay. Alisin natin to. Kasi delicate dyan. Da waren wir. Wir waren hier. Du musst darüber gehen, wo Papa war, Liam. Hier. Warte. Liam, nicht da, nicht da. Hier. Hier Warte lauf. erstmal. Andali, ah. So. Dito pwede. So, ang gawin natin, ganito. Sandali. Warte. So. Dito tayo hahawak. So meine ich ja auch. So. Okay? Expert si Jib. Dito ka. Akala ko magbabalance ako. Ganun pala. Ganun para safe. Man muss so vorsichtig hier, ja? Mama, Ja. aufpassen, wir sind so lange. Ja. Warte hier, ja? Gut Ich wollte geschafft. mal- Okay. Ikaw naman, sandali. Ay, nako. Mama, das ist mein Stock. Punta ka dyan, no? Festhalten. Kasla polizei dito. Der army din na din. Nga. Akin na yan.
Ganun lang. Parang kanina rin, no? Mag-ingat ka lang. Hello. Ay, yung tumawa siya. Baka siya yung may-ari ng ano, ng forest. Oo. Parang yung kasama ko sa trabaho, may-ari siya ng ganito. Oo. Ayan. May ano ng traktor, oh. Liam, bate. Ayan, oh. Mga ano ng traktor. Daan na to, oh. Daanan na to. So, ayan. Oh! Beleriktong. Dito. Liam, komm. Begin. Du kannst ihn wieder. Steht, dass man nicht laut darf. Weil sonst erschrecken die Tiere da. Ah, okay. Ah, wag daw tayong maingay. Baka Oo, wag Na, tayo guck doon. mal. Wag, may ano doon, may parang warning sign. warning sign na Heidefläche. Ja. Oo. Hindi tayo masyado maingay kasi matakot yung mga animal mag-ano sila, mag-go away. Alis. Ah, oo yan. Das Ayan, darf man. Keine Tiere stören, okay. Ah. So, yan. Itong symbol na yan, oh. Kasi Keine Tiere stören. matakot yung mga animal syempre. Baka, Ano sila? Dingi, pumanaw daw. oo, baka aalis dito. Aalis sila. Ganun. Yung mga animal naman dito, Papa, yung ich mga bin wild hungrig. animal. Können wir mal irgendwo Pause machen? Schau mal, wir können da laufen. Da ist ja auch. Ah, dito tayo. Komm. Da ist ein bisschen mehr Adventures, oder? Adventures daw dito. Pero mag-ingat tayo dito, ah. Da gibt es auch Dornen. Oh, da ist ja das die Dornen lang. Oo nga, yung mga tusok-tusok. Mga tusok-tusok, oh, parang yung sa rose. Ah, oo. May ano daw doon. Anong tawag doon? Zoom. Tubigan. Ah, Das ist yung gleich da, Liam. ay naka. Ayun. Pwede ba tayong maligo dyan? Hindi, no? Mo, Jeb, itry mo na. I-try ko. O sige, ito. Papagitban. Let's go. Tignan ko lang yung daanan ko kasi. Malalim. Oh Gott, das ist ja so matschig. Ay. Malalim yan. Mama, komm mal, guck mal. Wie tief. Warte, ich kann nicht sehen. Oo, malalim. Ang lalim, no? Hindi kita sa camera pero malalim. Hindi ko akala na malalim. Ang liit-liit lang ano. Oo. Ah. Ewan ko kung ginawa Mama, nila to, vielleicht sehen wir hier ein Tier. ano ulit ng bomba noon. Para inano nila ito, parang linag. Ano? Oo. Inani nila. Inani, oo, yung kahoy, oh. Dito. Kasi yung mga kahoy na to, yun nga, may ganito rin yung kasamahan namin sa trabaho. Pagka ilang buwan, ilang taon na, pwede nilang anihin. Oo, panggatong o kaya pang ano sa mga furniture, mga ganun. Let's go. Yeah. Positive. In Bagam nga, dat die Fireplace, die da Duma. Das ist Brennholz. Hast du gesagt, oder? Oo. Weil ich habe jetzt nicht zugehört. Oh, der ist ja schön. Magst du den mitnehmen? Ah, dito naman, parang, Hier oben. Oh, halika dito, Liam, warte. Putol-putol Gib mir lahat. die Hand. Striche. Lass das weg. das ist ja nicht gefährlich hier, oder? Nein. Wir laufen halt dahin. Ja, okay. Halika dito. Ganda. Green. Sa taas, blue naman. Ganda dito sa camera. Sa original, mas maganda. Parang, oh, sige, okay na to. Dito na tayo. Okay. Ingatan mo lang kasi medyo madulas din dyan. Hier wachsen Oh, das sind ganz viele. Oh, yung mga pani, ano? Oh, ang dami. Liam, hast du das gesehen? This is refugee. Ah, here, Liam, here. Oh, tapos yung amoy. Green. Yung amoy dito kasi kapuputol, parang yung kapuputol lang na kahoy talagang maano mo yung amoy ng pine tree. Fresh na fresh.
Binabalance ko yung aking katawan dito sa ano, Sige, para mga kahoy na ito. habang hinahawakan ko tong ano. Ganun dakman. Sige, Ang lungay, tigit eh. mabango yung mga Maangot na. pine, oo. Mabango yung mga ano ng pine, yung kahoy. Mga puno. Oh. Ayan, nandito na tayo sa medyo ano, hindi na siya masulok. Tama ba yung sinabi ko? Masulok. Mag-ingat lang tayo kasi ayun oh, bumabaon yung sapatos. Papa, siehst du schwarze? Anong swerte? May black daw doon. Saan? Ano yan? Liam, nicht so schnell, ein bisschen langsamer, nicht so rumrennen, weil wir wissen nicht, was am Boden ist. Genau. Sabi ko kay Liam, huwag masyadong nagtatatalon dito, nagtatatakbo kasi. Hindi natin alam kung ano yung nasa dyan. Yaman, kasla balay. Ano yun? Parang ano, Jäger House. Hindi Jäger House. Ano pala yun? Parang bahay. Bahay, das schaut aus wie so ein Haus. Tignan natin yung bahay na yun sa doon. May nakita siyang bahay. Das ist aber schwarz. O sige, Yeah, parang... haunted house. Dann können wir da eine Pause machen. Yeah, sige mag-rest tayo doon. Oh. O sige, mag-ingat kayo dyan. Yeah, kasi ano yan. Madulas yung mga kahoy na yan, oh. Oh. Dito noon, nung winter, pumunta ako dito. Mga kaibigan. Oh, dito ako naglakad. May nakita akong deer. Deer ba yung tawag doon? Was auch diese solche Baumstämme. Oo. Ano yan? Oo. Di ba? Palagi tayo dito, kailangan natin yung sapatos na pang ano talaga. Pang trekking. Oo, kasi sinisira natin yung mga city shoes natin. O sige. Di bumili tayo. Para safe rin yung ano, yung paa. Yung paa natin, no. Ay, nako. Parang nare-relax ako dito mga kaibigan pagka pumupunta-punta kami sa mga ganitong lugar. Hindi namin alam kung saan kami pupunta, mapapadpad. No. Parang may nagtatrabaho rito, parang may nakita akong tao kanina doon. No? Yung kanina, yung nakita natin kanina doon, ang alam ko pumunta siya doon. Oh my goodness, madulas dito. Yeah. Aha. Yeah. O sige. Ingat-ingat lang kayo sa dinadaanan, no? Kailangan tahimik tayo para makakita tayo ng animal. Animal. Naghahanap ka ng animal. Ha? Oo. Ayun oh, animal. Wild animal yun. Ja, aber wenn wir ja so laut sind, dann gehen ja die Tiere weg. Sige. Papa, pass auf. Liam, du sollst doch leise sein, weil die Tiere, die gehen ja dann. Und dann können wir die Tiere nicht mehr beobachten. Wir Oh. müssen leise sein. Sabi ni Mrs. huwag tayong maingay. Para makita natin yung mga animal. Kasi may mga wild animals dito. Da ist eine Hütte. Ich weiß. Ah, ano yan? Bahay. Bahay pala yun. Oh. Dali ah. Close up natin. Das sehe ich, weil das so ist. Yun oh. Parang yung kwento ng mga bata na Hansel and Gretel. Ah, yung Hansel and Gretel, yung ano bang tinawag? May bahay sa gitna ng
forest. forest. Eh, nandun yung witch, di ba? O, tapos kinukuha yung mga bata at pinapataba, pinapalaki para may kainin. Baka yun. Bahay ng witch yan, no? Aufpassen, das ist eine Stachelpflanze. Okay, Leon. Daan yun eh. Ang alam ko daan yun eh. Oh. May daan na dyan eh. Posik, Liam. Wo ist denn die Stachelpflanze? Da, Yan. Hast du dich verletzt? bisschen hier gepiekst. Ich hab's nicht gemerkt. Ah, okay. Tinusok daw siya ng yung maliit na tusok. Oh, galing tayo doon. Doon tayo galing mga kaibigan. Oh, oh my goodness. Ah, yan, madulas yan, oh. Madulas yan. Ingat, ingat, ingat lang. Oh, yan, malapit na tayo sa bahay. Doon, here, yan. Doon tayo. Diyan tayo lalakad para mas okay yung daan. Ayan. Malapit na tayo sa bahay. Diyan na lang sa harap. Oh, di ba? Ikaw naman mag-ingat ka kasi parang madulas yung yung shoes mo. Madulas yan? Yung shoes mo? Hindi. Hindi? Okay. Ayan. Die Stachelpflanzen. May tusok-tusok daw. Saan? Saan yung tusok-tusok? Dito na lang tayo dyan. Yan. Here. Yan. Good. Oh, sabi ko na nga eh. Sabi ko na nga ba may daan dyan, oh. Oh, das ist Daan yan, oh. Ginugulat mo naman ako. Anong nangyari doon? Naikawit daw. Naikawit sa ka na. Okay. Dito na tayo. Ayan, oh. Ito yung bahay. Oh. Ayan, oh. Dito na tayo. Oh. Für die Tiere zum Essen. Das ist ja ein Futternapf. May mga animal ba dyan? Wala, pero parang nilalagay ang mga pagkain din. Ah, tignan nga natin yung tignan nga natin. Ay, parang naman ng mga to. Ah, yun pala, oh. Mga kastanye. Tapos dyan, hindi ko alam kung ano yan. Parang dito yung yung itlogan ng mga manok. Parang ganun yung itsura. Pero nakalak yan, mga kaibigan. Hindi tayo pwedeng pumasok, oh. Ah, yung moose. Oh, talagang nature na nature, no? Eh, sumilip ka dun, oh. Palibutan kaya natin to. Eh, ano dun, oh. May butas. Anong paloob? Tignan mo. Tingnan natin. Was ist da drin? Ja, gleich. Warte, ich will auch in dieses Loch reingucken. Was ist das denn? Tingnan mo, sisilipin mo kung ano nandun. Oh! Nagalit sa atin, oh. Nagulat. Oh, Liam. Was ist da? Mach mal auf, jetzt hat er schon. Binuksan, no? Liam, geh nicht rein einfach. Man weiß nicht. Ano yan? Sandali. Tignan natin. Das ist gruselig. Mann, das geht nicht. Warte. Natatakot daw. Ano lang yan, oh? Stock room lang naman to. Stock room. Oh, natatakot daw si Maria. Dali. Warte, Liam. Hawakan mo nga. Iisara natin. So. Okay.
Oh, da ist ein Zaun, siehst du? Ginulat natin to. Pero hindi marunong magalit yan. Kaya ginugulat ko ng ganun. Oh. Dito tayo sa likod ng bahay. Oh. Da sind Menschen. Ha? Oo. Diyan. Oh. Let's go. Tubig na naman dito. Oh. Tubig na naman. Versinks. Dito na lang. Dito tayo dadaan. Oh. Dito. Das sieht gar nicht so aus. Sind da Ayan. Tiere? Nee. May nahanap na kaming Papa, setz dich mit mir hin. mapagpapahingaan. Oh, sige, barte. Ayan, magpahinga muna tayo, no? Nagtitelepono, di na isa dyan. Nagtitelepono yung isa. Maupo ka dyan, oh. Dito ka. Ah, ay. Oh my goodness. Yung saging natin, oh. Bakit nasira na? Oo, kasi may hayop kasi kanina, oh. Ito. Ich will Apfel. Ist unten voll, oder? Nein. Pero pwede pa rin kainin to. Tumbling kasi tayo, kaya yan. Ich will keine Banane. Ako nang kakain nito, oh. Ah, kasi hayop naman ako eh. Kaya akong kakain nito. Ang petit fish. Mm. Ano? Ano, ito hindi sira, oh. Nee, ich kann das schon essen. Sayang kung itatapon natin to. Napit-fit. Mm. Ja. Napit-pit lang na ito eh. Hindi naman nasira. Ha? Boss. Okay, bate tayo talaga. Organic naman to. Di ba? Lagay natin dyan. Organic naman yan. Sabagay. Mabubulok naman yan. Yung plastic ang huwag nating iiwan dito. Niliyam, madinang saba. Max lo banana eh. Ini-enjoy yung apple. Darf ich auch einen Apfel haben? Bigyan mo si mama ng apple. Apple. Tubig. Tubig tayo, tubig. Magst du Wasser? Good? Ikaw naman, oh. Mamaya. Mamaya. Oh. Danke. May mga nagbabike dito, mga kaibigan. Nagbabike sila, nag-stroll. Hindi. Nag-i-stroll yung mga tao. Namamasyal. Ayan, nandito na tayo sa civilization. Nandun na tayo sa daanan. Yung talagang daanan ng mga tao. Hindi kagaya ng daanan na yan. Yung daanan naman na yan ay para sa akin yan yung mga, para sa mga kasama ko ring mga hayop. Para sa akin yan yung mga, para sa mga kasama ko ring mga hayop.
No. Ah, tignan natin kung nasan tayo para ano. Oh. Dali ah. Was sind wir denn gekommen überhaupt? At, uy, talagang wala ah. Nasa yung blue na point na yun, no? Dito kami. Tapos tignan nyo yung mga... Ah, dito. Hier. Teka lang, pumunta tayo dyan, oh. Dyan sa may... hier. Dito tayo nagpark. Dito, garon. Ah, sige. Yeah, Liam. Medyo malayo-layo yung lalakaran natin, no? Medyo, Patingin nga. Oh, ayan. Dito sa blue na to, nandyan kami. Lalakarin namin, pabalik dito sa may parking. Oh, dito yung C, no? Okay. So, let's go. Whew. Liam? Oh. Sandali ah. Liam. Huwag dyan. What na? Huwag kang ano. Dito daw? Anong sabi niya? Malayo tayo. Liam, wir Lalayo tayo dyan, Liam. gehen Hier. das andere Weg. Wir gehen da tiefer in den Wald. Oo. Lalayo tayo dyan. An den Wald. Oo, yeah. Da geht's tiefer rein. Dito na lang para ano. Oh, ayan. No? Ah, diba? Ja, da war yun unser bahay na pinuntahan natin kanina. Saan? Ah, yun o. Yun yung bahay. Yan. Tapos doon naman sa bandang dito kami nagmerienda. At dito na tayo pabalik. O, di ba? Parang may inaiisip na naman ako dyan, no? Aso, mag-electric ka na Tig- naman. Tignan, nakita niyo yung mga ito, mga kaibigan? Electrical fence na naman yung mga yan. Groß. Pero hindi ko abot. Ja, da ist Hindi abot yan, no? Hindi abot yung kamay ko. ano yan ng mga kabayo. Hindi kagaya nung ano, nung doon sa kabila. Ins Essen. Ja, Oh. das ist für Pferde. Quanti Pferde ito? Kabayo? Ay, ano pala to? Pang kabayo. Oo. Nasaan na yung mga kabayo? Inuwi siguro, pero Para nung doon sa kabila, no? Pang kabayo rin naman yun. kabayo rin. Okay. So, let's go. Pabalik na kami mga kaibigan, pero may nakita kami rito, oh. Yan, kindergarten na naman, oh. Ah. Kindergarten. Pero parang bago eh. Parang Hindi pa- ginagawa pa eh. Ay, ginagawa pa to. Oh, hindi pa tapos. Yeah, this is- Pero old naman tong ano. Yan. Hindi naman bago yan. Or baka binabago. Binabago, ano. Baka binabago kasi hindi naman ganito. Ay, oo nga, no. Diba? Walang ano, oh. Parang, tingnan nga natin. Ay, oo. Das Leben din. Parang gagawin pa, oh. Ginagawa pa. Kasi mga kaibigan, mostly ng wild or I mean yung kindergarten sa forest ay may mga upuan na, may mga para sa mga bata, tapos ano, yung bang dapat ano, malinis. Kasi pagka ganito mga kaibigan, eh parang delikado to sa mga bata, oh. I think ginagawa pa to o inililigpit. Ah, doon may upuan dito, oh. May upuan dito. Halika. Ah, dito pala yung upuan. Mga upuan ng mga bata. Tapos yun, oh. May ginawa sila doon. Para rin sa mga bata. Oh, di ba? Oh, dito. Ayun, oh. Parang pwedeng mag-picnic dito. Oh. Tapos, oh, ayan. Pero syempre ngayon ginagawa pa to, oh. Ang daming mga pinutol na mga kahoy. Syempre tatanggalin pa yung mga yan, no? My goodness. Di ba? Tapos ito gagawin ulit ito. Oo, yun nga yung pinapakita ko. O dito. Ay, oo nga, no. Pero yun nga, sinabi ko kanina, inaano to, iliniligpit. Tatanggalin pa yung mga, yan, oh, yung mga kahoy na pinutol. Kasi fresh na pinutol sila, oh. Pakita ko sa inyo, ha. Pwedeng mag-balance, oh. Ah. Ito, oh, fresh na mga pinutol. Yung mga yan, oh. Pati yung mga yan, oh. Yung mga kahoy na yan. Tatanggalin yung mga yan. Oh, di ba? So, Ginagawa bahay-bahay, oh. oo, pinakita ko kanina. Come on, die Haus. Das ist
O, sige. Di ba? Ay, nako. Pero nakapagpahinga naman tayo kanina, no? Wala na, naubos na yung pagkain namin. Yan. Cute, ano? Cute. Sinong cute? Ako ang cute. Hindi, joke lang. Yan. So. Umad-ado mo kung tibalik yung dagat. Oo. May ano sila, may marka-marka. Minarkahan yung mga puno. Ayan, may isang marka doon, red. Tapos, ayan, isa doon. Ayan, may marka rin. Tapos yun, may marka rin. Ewan ko, siguro puputulin yung mga yan. Haben Ano yan? Tiere gemacht? Yung nakita natin noon, di ba? Da ist ein Yung mga, ng mga insect. Hindi ko alam kung insekto ang gumawa niyan. Yung mga kaibigan kong mga insekto. Napansin ni Liam kaagad Oo. na iba. Yan o. Da ist ein Seil. Ito, yung mga linya-linya na yan. Oh, ito ginawa ata. Ano? Oo naman, alam naman. Yeah. Hindi. Ito, hindi ginawa dito ito. Siyempre, Nabili yan. binili o ginawa doon sa, ewan ko kung saan ginawa yan. May daanan, oh. O sige, Tignan nga natin. tignan natin. Ano kayang nandito, no? Mrs. Baka nag-aano sila dito. Nagji-jerjer sila dito. Pinapakain sa mga, Ito. Pinapakain sa mga, di ba, niyog yan, no? pinaglagyan. Pinaglagyan. Pinapakain sa mga ibon. Saan naman tayo pupunta dyan? Dead end yata dyan, dead end. Ay, may mga ano pa dito, oh. Ayun, bahay ng ibon. Bahay ba ng ibon yun? Ja, das ist wieder so ein Punkt. Ich glaube, die haben das gebaut wegen dem... Ich glaube, hier Talagang, sieht gut aus, Liam, der Weg. dali pakita ko lang. Ginawa itong daanan na ito para sa mga yung Para sa ibon. pakainin yung mga ibon. Tignan nyo dun sa taas, oh. Ang daming ibon pala dun sa taas. Jeff, ito, oh. Meron pang ano dyan. Talagang ginawa na ano. Ginawang ano to para pakainin yung mga ibon. Ayan, oh. Tapos ito yung ano, yung kinakain ko kanina, yung kanina, nung umpisa ng video. Ito, ganyan yung kinakain ko mga kaibigan kanina. Tapos meron tayong, ano to? Ito, oh. Channel na. Mga parang pakwan. Ay, pakwan. O ano? Pakwan ba to? Yan. Tikman mo. Pwede naman kainin yan. Dali Tikman natin. Ikaw muna. Itikman mo muna. Ikaw muna. Nee, das sind Sonnenblumen. Ano ito? Yung sunflower seed. Mama, mach mal diese Kamera. Siyempre, okay sam adimot. Alangan mo niya basta. Parang ano? Kaka. Parang may tae ng ibon dun. Parang may tae ng ibon dun. Parang may tae ng ibon dun. Huwag. Mama, Mama, leise. Ang pait. Jetzt spuck nicht. Mama, May diese tae ng Kamera ibon, macht jetzt bitte aus. Ich habe was Trommeln gehört. Oh, ito. Oh my goodness. Ganun palang lasa ng ano, tae ng ibon. May nag-ano. Ano yan? Ibon, yung ano, yung woodpecker. Ayun o, dun sa taas. Dun sa taas. Sana makita niyo yun. Ay, hindi makita. Sayang. Basta may woodpecker dun sa taas.
Ayun pala. Hindi po kita sa camera, sayang. Ganun palang lasa ng ano, tae ng ibon. Medyo mapait-pait siya na ano, na parang ano. Parang powder na feeds, ganun. Pero medyo mapait-pait. Yun o. Oh, dito kita sana. Sana kita yung woodpecker. Ayun, yun o. Nasaan yun? Ito, dito kayo tumingin. Papa, hast du es gesehen? Ayun yung woodpecker, oh. Oo. Oo. Uy, spricht mal. ayun, oh. Guck mal die Farbe an. Oh, das sieht mas viel besser. Ang ganda ng ano niya, kulay. Oh, Guck may mal die red. Farbe. Mit rot. Oh, wie süß. Ay, nako. Amaze na amaze yung dalawa. So, let's go. Tara na.